Isang gabing napakatahimik sa ating kapaligiran. Tila ba ako lang ang tao sa mundong ginagalawan? Halos masiraan kakaisip, mga gawaing nakagisnan. Paulit-ulit na binabanggit, sakit na di malunasan. Tila ba nakakulong at hindi makagalaw dahil sa COVID na ito sa buong mundo. Nagka-quarantine kahit nahihirapan, para di naman sa ating kapakanan. Tayo'y naka-quarantine kahit nahihirapan. Isang buwan ang ating kailangan. Tayo na't sumunod at huwag nang maging pasaway. Tara't magbayanihan sa buong mundo. Tayo'y magkaisa. Marami nang may sakit sa dati nating mga kasama. Ang halik ng sakit na COVID ay ayaw kong madama. Sa tulong ng ating gobyerno, tayo ay mabubuhay pa. Sa magigiting na mga frontliners na ngayon'y pinag-isa. Tila ba nakakulong at hindi makagalaw dahil sa COVID na ito sa buong mundo. Naka-quarantine kahit nahihirapan, para di naman sa ating kapakanan. Tayo'y naka-quarantine kahit nahihirapan. Isang buwan ang ating kailangan. Tayo na't sumunod at huwag nang maging pasaway. Tara't magbayanihan sa buong mundo. Tayo'y magkaisa. Naka-quarantine kahit nahihirapan, para di naman sa ating kapakanan. Tayo'y naka-quarantine kahit nahihirapan. Isang buwan ang ating kailangan. Tayo na't sumunod at huwag nang maging pasaway. Tara't magbayanihan sa buong mundo. Naka-quarantine kahit nahihirapan, para di naman sa ating kapakanan. Tayo'y naka-quarantine kahit nahihirapan. Isang buwan ang ating kailangan. Tayo na't sumunod at huwag nang maging pasaway. Manalangin at matatapos din natin ito. Tayo'y magkaisa.